Hello guys! For today's video, namiss ko itong content na mukbang. Meron akong banana shake. Yummy. With such perfect combination. I have a grapes also. Grapes. Miss ko to. Nalangin muna tayo bago tayo kumain. Tayo ay may sasawan ako. Okra. Pinakuluan. Tapos meron akong isda. Prinay. Yummy. Batang yun. Yummy. Okra. Tapos may pinakuluan ako na talong. Good siya. Pinakuluan ko lang siya, guys. I love ano. Tapos, ito. Anghang. Hili. Spicy. Chili is very spicy. Okra. Tapos kakain lang tayo ng pritong isda. Mayroong okra na pakulo lang. Then grapes. May grapes. Apple. Parang cute. Dami. Dip ko itong prito. Yummy. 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 Sarap. Ang sarap niya. Naubos ko yung okra at saka talong na pakulo. Tapos, sili. Anghang.
Ang sarap niya. Ito yung pie. Empanada. Sarap. Banana shake. With milk. Yum, yum. Ayan. Namiss ko itong ganitong food. Ayan guys. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel para may Facebook page. Sa lahat ng mga nag-share ng aking mga video sa aking Facebook page, maraming salamat. At yung mga nanonood, nagpa-follow, nakikita ko kayo. Maraming salamat. And if you buy something and like this sports bra, click the please visit my TikTok shop. Click one of my video. They enjoy shopping. Thank you sa mga nag-shopping. Maraming salamat. Bye guys. Thank you.